Magandang araw po sa lahat ng ating kaguruan, lalong-lalo na sa mga advisor ng bawat klase. This is Sir Malate na magbabahagi sa inyo ng isang tool na magagamit natin paano mag-compute ng weekly or monthly attendance ng ating klase para sa ating SF2 o tinatawag na Daily Class Attendance para sa New Normal. This is relative to the DepEd Memorandum issued by the Department of Education, which is the DepEd Memorandum number 14 Series 2021 na ipinalabas noong ika-26 ng Marso taong kasalukuyan, kung saan naglalaman ito ng interim guidelines on the preparation, submissions, and checking of school forms para sa school year 2020-2021. On this video, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga natalakay sa DepEd Memo number 14. At ito nga yung tinatawag nating Learner Attendance Conversion Tool. Lagi po nating tandaan na bahagi ng ating gawain bilang class advisor ang asikasuhin lahat ng dokumento ng ating mga hinahawaang klase o class advisory. Akin pong ibabahagi sa inyo ang mga iba't ibang paraan kung paano mag-record ng attendance. Ang DepEd Memo number 14 ay inilabas sa mga sumusunod na dahilan. Una, to reflect the requirements of distance learning modalities in school forms. Ibig sabihin, para mai-reflect ang mga requirements ng mga distance learning modalities sa mga school forms tulad ng SF2 na nagkaroon ng pagbabago ng pamamaraan ng pag-record ng attendance ng mga bata. Number 2, to ensure the collection of necessary data for evidence-based decision-making for school year 2020-2021. Ibig sabihin lang nito, para masiguro natin ang tamang collection ng data para sa evidence-based decision-making para sa taong 2020-2021. Ang memo na ito ay naglalaman ng mga patnubay sa halos lahat ng SF forms ng ating eskwelahan. Pero, ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa SF2 o tinatawag nating Daily Attendance Form ng ating advisory class. Ayon sa memo, the SF2 that are already prepared by teachers for the first 2 quarters should be adopted without any further modification. Hence, the adaptation of the LACT is only applicable and should only be used for the 3rd and 4th quarters of SY 2020-2021. Dahil ang memo na ito ay nailabas noong March 2021, ibig sabihin halos lahat na ng mga advisors ay tapos nang i-accomplish ang SF2 para sa 1st and 2nd quarter. Meaning, hindi na natin kailangang baguhin ang mga ito. Ang LACT ay i-apply na lang natin para sa 3rd and 4th quarter ng kasalukuyang school year. May tatlong paraan tayo para mag-record ng attendance ayon dito sa DepEd Memo number 14. Una, ang tinatawag na Learner Attendance Conversion Tool 1 or LACT1. Ito ay para sa mga mag-aaral na nasa online distance learning. Ayon dito, converting presence in online class as daily class attendance using whatever electronic or digital platforms or applications. Aware naman tayo na sa tuwing nagkakandak tayo ng ating mga online classes, lagi natin kinukuha ang daily attendance ng mga batang presence online sa iba't ibang pamamaraan tulad ng online checking of attendance or yung iba via Google Meet attendance. Iyon na ang i-record natin sa SF2. Paano natin ilalagay ang attendance sa SF2 using LACT1? Sabi rito, actual recording of number of class days present and absent. Ibig sabihin, kung ilan ang ipinasok ng learner sa online class via online roll call or Google Meet attendance apps, yun na rin ang number of attendance ng learner natin.
Tulad ng regular class kung paano tayo mag-check ng attendance dahil remote learning tayo, online ang pag-gather ng attendance ng klase natin. May note na nakalagay sa memo tungkol dito sa LACT 1. Sabi rito, the learner shall be considered present even in the case where he or she was only able to enter the online learning platform for a few minutes due to internet connectivity issues and as long as there is notification via text or chat from the learner, parent, or guardian. No any form of contact for the day means absent. Sinasabi rito na as long as nakapasok ang bata sa online class natin, kahit na ilang minuto lang dahil sa connectivity issues or may abiso ang bata or guardian na may problema sila sa connection, considered present pa rin ang bata. Pero kung buong araw walang paramdam ang learner or guardian, doon lang tayo magde-decide na absent ang learner natin. Ang pangalawang tool natin ay tinatawag na Learner Attendance Conversion Tool number 2 or LACT2. Ito ay para sa lahat ng distance learning modality. Ayon dito, converting communication efforts with learners and our parents into class day attendance as programmed in a weekly home learning plan. Dito ay meron tayong tinatawag na communication efforts. Ang communication efforts ay ang mga electronic or digital communication na ginagawa ng parents papunta sa teacher o yung paggamit ng mga designated drop-pick or pick kiosk para sa printed modules, pagtawag, pag-message, or pagsulat sa teacher at attending classes. Lahat ng ito ay kino-considered as communication efforts. Ngayon naman, paano ilalagay sa SF2 ang attendance using LACT2? Kung titignan natin yung table, halimbawa, kung weekly ang distribution at retrieval ng modules, ito ay equivalent for 6 class days. 3 araw para sa isang contact effort for distribution at 3 araw para sa isang contact effort for retrieval. Ito ay para makumpleto ang 6 class day per week ayon sa kautusan ng DepEd Order No. 30 Series 2020 noong nagsisimula pa lamang ang ating emergency remote learning. Sa madaling salita, ang weekly schedule for both distribution and retrieval of modules ay counted as 2 contact efforts. In case na yung parent or guardian ay kumuha ng module for that particular week pero wala siyang paramdam or hindi siya nagbalik ng module for that particular week, meron lang siyang 3 days present on that week. Same as monthly, pareho lang ng sistema. Multiply lang natin yung contact efforts ng 3 days para makompleto niya ang 12 days na equivalent para sa distribution at retrieval ng module. Again, may note naman dito para sa LACT2. Sabi, the learner shall be considered present even in the delayed or non-submission of a module as long as there is communication made between the parent or guardian or learner. Ayon sa note, ito raw mga dapat natin bigyan ng konsiderasyon. Una, kapag nag-message or tumawag ang parent or guardian na hindi makapag-submit on time ng module dahil may emergency. Pangalawa, nag-message or tumawag ang parent or guardian na sa halip na isasubmit ang module sa school, ipapadala na lang ito through courier dahil sa banta ng COVID-19, kaya magkakaroon ng delay. Pangatlo, nag-message or tumawag yung learner or parent or guardian sa advisor na sa halip na makapag-submit sa school ng module,
I-screenshot na lang yung mga sagot tapos ipapadala na lang through FB Messenger sa kanilang subject teacher. Lahat ng ganitong sitwasyon ay kukonsider nating present pa rin ang mga bata at bibigyan natin sila ng 3 days para sa retrieval. Ang huling tool natin ay tinatawag na Learner Attendance Conversion Tool number 3 or LACT 3. Ito naman ay para sa lahat ng printed modular distance learning or digitized modular distance learning. According to this, converting the submission of outputs or modules of learners into class daily attendance. Ayon dito, yung submission ng outputs nila, yun ang i-consider natin as attendance. Ngayon naman, paano natin i-convert yung number of submitted modules into attendance para mailagay sa SF2? Tandaan natin, ito ay gagawin natin in weekly checking. Ito yung formula para ma-convert natin yung number of submitted modules into attendance. And that is number of submitted modules divided by the number of required modules times complete attendance days. And that is equal to 6 dahil yan po ay according sa DepEd Memo number 30, Series 2020. Halimbawa po, ang required module ng bata sa buong linggo ay 9, pero 5 lang ang kanyang naipasa, kaya we have 5 divided by 9 times 6, and that is equal to 3.33 or 3. Ibig sabihin, bibigyan po natin ang bata ng 3 days attendance para sa linggong iyon. Lagi po nating tandaan, hindi lang ito applicable sa mga modules. Maaari din pong gamitin sa mga online classes, lalo na kung ang output ng bata ay ginagawa online tulad ng pagto-turn in sa mga Google Classroom. Again, may note na naman dito para sa LACT 3. According to this, the total number of submitted outputs or modules, regardless of score, can be converted into class day attendance. Malinaw dito na regardless of score ng learner, whether 0 or perfect, still, considered pa rin yung output or yung submitted module sa computation ng daily attendance. Ayon pa sa memo, in the adoption of any LACT for the third and fourth quarters of SY 2020-2021, teachers are highly encouraged to exercise due consideration and to reach out to learners. A learner can only be considered a dropout or no longer participating in learning activities or NLPA if he or she and his or her parents voluntarily withdraw from schooling. Malinaw na sinasabi dito na considered dropout or no longer participating in learning activities ang bata kapag meron ng kasunduan sa pagitan ng guro ng bata at ang kanyang magulang ng voluntarily withdrawal, kung saan ang voluntarily withdrawal ng learner ay supported ng letter na pirmado ng kanyang parent or ng guardian. Isa pang paraan para ma-drop natin yung bata, if he or she incurs absences of more than 20% of the prescribed number of class for the school year. This is equivalent to 7 weeks of non-attendance in his or her online class and or non-submission of modules or activity sheets without any communication or contact efforts. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ang bata ng absences na more than 20% ng prescribed number of class for the school year, yan ay equivalent ng 7 weeks of non-attendance sa kanyang online class o kaya non-submission of modules or activity sheets without any communication or contact efforts, saka lang natin idadrop ang bata. Ito ang mga magiging basehan natin para mag-decide kung idadrop out na ang learners o hindi na isasama sa ating SF2.
Ito ang tanong. Which LACT should I choose? Ano nga ba ang pipiliin ko sa pagre-record ng attendance? Ang sagot, it depends on your adapted distance learning modality. Refer to Annex 2 of the Memorandum for the list of LACTs that can be used. Ano yung nasa Annex 2? Ito yung mga ibinahagi ko tungkol sa LACT 1, LACT 2 at LACT 3. Isa pang tanong, can I use different LACTs in my classes? Yes, as long as the chosen LACT is applicable to your class. Again, refer to Annex 2 for the memorandum to see which LACT can be applied to your classes. For the final note, this memorandum shall only be applicable for school year 2020-2021 unless otherwise extended. Ibig sabihin, ngayon lang siya gagamitin. Kaya umaasa tayo na sa mga susunod na panahon ay makakabalik na tayo sa ating face-to-face class, lalo na ngayong nagsisimula na ang rollout ng vaccine against COVID-19 virus. Thank you sa inyong panonood. At kung nagustuhan ninyo ang video ito, huwag kalimutang i-like and share. And please, subscribe na rin para sa mga susunod ko pang mga videos. Muli, ito po ang inyong kaguro, Sir Mandy, na nagsasabi sa inyong kung sama-sama tayo, kaya natin ito. Mabuhay!